Ayon po, Brother Johnson, sa mga kilala kong Baptists, may impyerno na daw kasi sa Lukas 16, 28. Nagsasabi pa nga ang mayaman na namatay na pagsabihan ng kanyang kamag-anak na huwag pumunta sa lugar na ito. Hindi niya pinakinggan ang paliwanag ko dahil nakasulat din naman daw ito sa Bible ang sinasabi nila. So, may impyerno na. ako nagkakamali Brother Johnson at sigurado naman ako hindi tayo magkakamali, ito yung uh, pangyayari o yung parable na kunento ni Kristo tungkol sa mayaman at isang mahirap na hmm. nangangalang Lazaro. Ayan, o oh, tama. Okay? Masahin natin yung oh, sige. talatang binigay niya. At sinabi niya, ipinamamanhi ko nga sa iyo, Ama, nasuguin mo siya sa bahay ng aking ama sapagat ako'y may limang kapatid na lalaki upang sa kanila'y patutuhanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dako ito ng pagdurusa. siguro kulang ang kanyang talata, ituloy na lang natin kung saan nasaklaw saklaw yung kanyang yeah. diwa na tanong. Datapat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. Sinabi niya, hindi, hindi ang mga Abraham. Datapat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y mga agsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinagkikikan si Moises at ang mga propeta, ay di rin magkikihihayat sila kahit ang isay magbangon sa mga mga katay. Iyon. Kaya merong ang kanyang sinasabi roon ay meron ng... Impyerno. Impyerno. Parang layo naman doon sa talata. Doon nga. Kasi nga, nandun daw. Wala namang... Wala namang, wala namang oo. So, bakay, ang konteksto nga nito, uh, yung tungkol kay Abraham at saka yung si Lazaro, Una, malabo oh. mong i-interpret hmm. itong tunay, Brother So, Oo, oh, oh, malabo talaga. Dahil oh. di pwedeng iliteral yun. Oo, oh, oh, kasi ganito yan mangyayari. Una, nasaan daw si Lazaro yung ma mahirap na matay? Nasa hmm. sinapupuna ni Abraham. Oh, yeah, so, narabas yeah, last... nito na lahat ng matitinong nakamatay... Yung binabanggit mo, para masundan ng nagtatanong, nasa talatang 22. Oo. Oh, oh. At nangyari nang namatay ang Pulubi at Shai-Dinlas ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham mm -mm. at namatay naman ang mayaman at inilibing. Ngayon, ayan. So, uh, para makita ng nagtatanong sa atin kung pwede bang sabihin na ito ay pato na ng impyerno na. Impyerno na. Sige. Oh. oh, ganito nga. Alam alam naman natin Brother Johnson, kung susundan natin ito yung pagiging literal nito, ang daming hmm. magiging problema nito. Oo. Oh, kasi una alam niyo po sa mga nag-aral po talaga ng uh, Biblia tungkol sa bagay na ito. Dito pa lang sa dalawang karakter na ito, hindi na ano eh. Itong Lazaro na to ay term ito, term ito sa mga parang Nahirap, tao mahirap, na helpless, na helpless, helpless sa mga sa lugar nila, sa mga hmm. Israelita sa mga Hudya, Brother Johnson. Na kailangan ng tulong. Oo, uh, parang pag tinawag na, Pulubin, pulubi, pulubi, pa So, pangalawa, Ah, uh, nung mamatay itong dalawa, sabi, may pinuntahan agad. Oo nga. Yung isa, so sinapupunan ni Abraham. Oo. Oh. Yung isa, inilibing. 'Yon. Ang tanong, inilibing, 'yun yung binasa mo, ha? Oo, oh. so, inilibing. Ay. Eh, ang tanong lang ay mabigat na, saan yung sinapupunan ni Abraham? O nasaan mm -hmm. ngayon si Abraham? Mm. -hmm. Na pinuntahan ng Lazaro o nung mahirap. Mm. -hmm. At paanong itong mahirap at yung inilibing, oo. Oh ay nagkita ay, at nagkausap. At itong inilibing, mm. ay kinausap din si Abraham itong uh, napunta sabi niya sa impyerno. Mm -hmm. So, paano nangyari na kung totoo yung sasabihin na impyerno at langit, eh di ba Brother Johnson kadalasan tinuturo, nasa Nas ang impyerno niya? Nasa sila lupa? Nasa langit na eh. Ang layo-layo ng distansya, paano itong oh, magkikita? Pangalawa, ito pa makikita kong problema dyan. Mm -hmm. Kung totoo ito, nako, paano... Ang mga tao na matay na matitino, Brother Johnson. Uh -oh. Bago yung panahon ni Abraham. Yeah. Ha? Bago yung panahon ni Abraham, marami na pong taong na matay na matino. Oh. Saan napunta yun? Saan At kung totoong lahat ng mga taong na mamatay na matino ay pupunta sa sinapupunan ni Abraham, mm -hmm. imagine ninyo gano'ng kalaki ngayon ang sinapupunan ni Abraham. Kasi sigurado ko, Brother Johnson, yun lang pinapatay. Yun lang dito sa pag-aaral natin sa hula na yung pinapatay ng maling sistema, uh -oh. umabot kaya ng 150 milyon. Uh -huh. 150 million na mga santo na sasabihin natin, yeah. pero pa yung mga namatay sa panahon natin ngayon, yeah. paano magkakasya sa isang sinapupunan? Yo. oh Yun ang ating magiging malaking problema doon. Pangalawa, sa mga nabanggit na talatang binasa mo, Brother Johnson, ang sabi mm -hmm. doon ay, ah uh, sabi ni Abraham, nandyan si Moses kasama niyo araw-araw. Eh, kailan ba sinabi ni kristo Baguntihan na. Mm -hmm. Tanong. Paano makakasama nung mga tao si Moses araw-araw ay -araw? e matagal nang patay si Moses nung banggitin ito ng ating Panginoon? Tama. O. Mga propeta. Uh -huh. Sino 'yung mga propeta na binabanggit? Sa katotohanan, wala naman. Kaya dapat uh, uunawain natin ito. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo dito? Una, yeah. hindi nga po literal na pangyayari ito, no? Sinasabi lang ng ating Panginoong Kristo ito. Nakita niyo po 'yung diin talata doon. Na Nanang sabi ni Amang Abraham kung no, na nagsasalita. Ah, uh -huh. uh, kahit pa may bumangong ano magmula sa patay. Kung maniniwala, maniniwala. Hindi kung hindi. Bakit? Araw-araw nakasama nila si Moses at ang mga propeta. Ibig lang sabihin dito Brother Johnson, ho, sa isang taong maniniwala, mm. habang buhay siya kinakailangan paghanda niya ito. Bakit? Yeah. Nandiyan naman si Moses. Ano yung kinakatawa na ni Moses? Hindi yung Moses na tao, ha? kundi yung mga libro na sinulat nino ni Moses, Brother Johnson. Yeah. So yung yung context dito may kinalaman patungkol saan? May kinalaman patungkol sa salita ng Diyos. Paniwalaan mo habang may okay. chance ka. Correct. Kasi pagdating ng panahon ay ano po? Wala ka nang magagawa pag namatay ka. 'Yun ang ano rito, 'yun ang lesson dito eh. Tama. Pag ka namatay ka, too late na. Dyan. Wala ka nang ano po? Wala ka nang chance. Kaya habang may panahon tayo dito sa lupang ito, habang buhay tayo, Brother Johnson, gusto kong gusto kong ano? Gusto kong basahin nga natin ang Ecclesiastes 9:10. Hmm. Para okay. makita natin itong ganito ring babala nitong si Solomon. Yan. Ano pong sinasabi niya dito sa Ecclesiastes 9, Kapitulo 9, Talatang 10? Eto po mga kaya. Ano mang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, mm. ni karunungan man Yan. sa siyol na iyong pinaroroonan. Yo. Oh, ano ba yung siyol? Libingan. Tama kamatayan. Mm -hmm. Ay saan ba daw napunta yung ano? Mm -hmm. Saan ba daw napunta yung uh, mayaman? Eh hindi pa sa libingan, nililibing yeah. eh. Oh. Paano nagkaroon ng activities yun doon? Yeah. Eh saan ka naman nakakita ng patay na buhay? Eh patay pero buhay eh hindi patay yan. Nila uh -huh. diba, sabi nga Brother Johnson na uh, ang patay, iyano nga natin para birang uh, paglilingkod ano? Mm -hmm. uh, Don pa rin sa Ecclesiastes 9, 5 at 6, tingnan natin para makita natin kung ang mga patay ay eh, pwedeng nga magkaroon ng ganitong activities habang sila ay patay sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay. Yeah. Ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay. Yeah. ni mayroon pa man silang kagantihan yeah. sapagkat ang alaala sa kanila'y nakalimutan na. Yeah. Verse 6, maging ang kanilang pag-ibig, ngayon ang kanilang pagtatanim at ang kanilang pananagili ay nawalang ngayon, hmm. wala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagagawa. Sa ilalim ng araw. At yung salita doon, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila mga mamatay, uh -oh. eh hindi iyon nakatukoy lang doon sa masama o sa mabuti lang. Uh -oh. Lahat ng patay yun. Lahat yun ang patay. Walang uh, nang alam. Uh -oh. Kaya kung may impyerno, eh, di, hindi naman po pwede na nasa impyerno. Wala siyang na nasa impyerno pala siya. Tama. <laughs> eh, eh mga kapatid, uh, maraming sasalungating tanata sa Biblia po. At, ang paniniwala na mayroon na impyerno. Mm, hindi ko lang nadala yung ating ano, hindi ko lang nadala yung mga patutup. Alam nyo ba na yung, yung first century, mm -hmm. uh, first century uh, a Jewish writer, historian oh, no. siya na tinatawag na si Josephus. Oh, okay. Uh, ano pala ito sa kanila? Uh, ito palang bosom of Abraham o sinapupunan ni Abraham. Pag narinig pala ito ng mga Hudyo, Brother Johnson, oo, oo. ay hindi pala literal na bosom. Totoo yun. Hindi pala literal na sinapupunan ni Abraham. Ang kanilang oo. iniintindi rito, yeah. kundi place of abode o lugar na kinalalagyan ng mga patay. Yeah. Hindi talaga literal na sinapupunan. Kaya lang ginamit yung salitang sinapupunan na isa siyang figure of speech na uh, malapit kay Abraham. Kasi mm -mm. pang yung lap kasi ay ibig sabihin ay ano... Uh, ibig sabihin ay nasa kandungan, meron kayong malapit, Mali, na, ma, malapit mag, na, magkalapit kayo. Oo, oo. Ibig sabihin, si Abraham na ama ng panampalataya, yung mga mamamatay na matuwid, sa kanilang kamatayan ay may sila na doon sa tinatawag nating magandang kinabu, uh, darating na pagkabuhay. Anong, anong binanggit Ngumuli? niya, born again? Sabi niya, baptist. At ano, oh. ah, tingnan mo, eh, di ba yung nasa 1.18, si Kristo, sabi nga, nasa sinapupunan din ng ama. Yeah. Hindi naman sila maniniwala na talagang literal na nasa sinapupunan <laughs> ng Ama si Kristo. Meron lang dotoro oh. na may mattress daw yung Ama. Oh, may, oh, kaya ang ato yung iba niwala. nagka ang Ama oh. kasi nasa sinapupunan kasi si, si Kristo. Sinapupunan daw, di may mattress. <laughs> ang pinapalabas lang nito, kaya kung di natin paniniwalaan na yung sinapupunan ni Abraham ay literal dahil kung paniniwalaan natin literal nako, ilan na, gano'n nakalawak? Baka oh, sumabog oh, na tama, tama. sa dami ng mga taong namatay mm -hmm. na kandidato sa paraiso pagdating ng panahon. Mai-stack sila sa sinapupunan ni Abraham. At kung ganon brother Johnson sa totoo lang nasa sinapupunan na ako ni Abdon. Nako, hindi na ako makiki doon. Mukhang hindi magandang lugar yon ha? Kung doon lang sa sinapupunan ni Abraham na literal. Yeah. O, so, wag po nating isiping literal ito. Kasi talaga namang hindi naman ito literal na pinis. And besides, sabi nga Brother Johnson ng Banal na Kasulatan, uh, kahit di na natin maiplas dito, banggitin na lang natin mga talata, unang Juan 5, 28, 29, unang Thessalonica 15, Uh, hanggang 16 Oo. na talagang yung mga nangamatay kay Kristo, yung mga banal ha, Oo. yung mga pupunta sa langit pagdating ng panahon, nandyan lang sa libingan. Correct. Pagdating ng panahon, tsaka sila gigisingin ng ating Panginoon. Eh yung mga namatay na masama, impyero na agad, wala rin. Mm -hmm. Dahil na pag-aralan at na natin minsan dito Brother Johnson, na yung apoy, yung apoy no, yung yeah. apoy na impyerno, ay ibababa yun pagkatapos ng isang libong taon after ng second coming ng Panginoon. Yeah. So doon ibubuhos yung impyerno Correct. kasi yung mga patay ay mm -hmm. eh, masasama, patay lahat yon bubuhayin maguliyon sa isang taong matapos magbakasyon ang mga yeah. banal at doon lang ibubuhos yung mm -hmm. impyerno. Kailan yon Doon sa panahon na gusto nilang kubkubin yung bayang banal. Yeah. Doon ibubuhos ang impyerno. Kaya wala pa po yung impyerno na dagat-dagatang apoy. Okay.